Alright, welcome back. Sa video na ito, mag-i-install ako ng Nextcloud sa Raspberry Pi 4 na nasetup dati with Ubuntu Server 20.04 operating system gamit ang snap packages. Isa lang ito sa mga option kung paano i-install ang Nextcloud at sa tingin ko ito yung pinakamadali. Ano nga ba ang Nextcloud? Ito ay katulad ng Dropbox, Google Drive, or Microsoft OneDrive kung saan pwede kayong mag-upload at mag-share ng mga files tulad ng pictures, documents, videos, music at iba pa, either locally sa home or office network or online para ma-access mo pa rin yung mga files kahit nasaan ka man, basta may internet connection. Ang pinagkaiba nito sa mga proprietary services, ikaw ang may control kung saan nakalagay ang mga files mo. Pwedeng sa sariling server, sa bahay, sa office, or hosted sa isang data center. So, ang gagawin ko ngayon is gagamitin ko yung Raspberry Pi 4. Hindi ka na mag-aalala kung tinitignan ba ng mga providers yung files mo. Higit sa lahat, ito ay free and open source. Alright, so gumawa na ako ng list na susundan natin para ma-install yung Nextcloud sa Raspberry Pi using snap packages. Nag-create na rin ako dito ng username, password na gagamitin, and yung current IP address ng Raspberry Pi unit. Okay? So, nag-open na rin ako ng PowerShell. Magko-connect muna ako via SSH. Alright, connected na. So, clear ko lang yung screen. Alright, proceed tayo sa first step, which is to update and upgrade yung Raspberry Pi repositories and packages. So, copy ko lang tong command. Then, right-click to paste. Then, press enter. Okay, so currently, updated naman yung Raspberry Pi unit. Proceed tayo sa next step, which is to install Nextcloud snap package. So, copy natin itong second command. Then, press enter ulit. Alright, so successfully installed yung Nextcloud snap package. Create naman tayo ng admin account using command line or yung terminal. So, copy ko itong command. Okay, and then may babaguhin lang tayo na parameter or parameters. So, yung username, gagamitin natin itong nakaset na username dito, just this one. Okay, and then space, and then yung password. So, click na lang. Okay, make sure na walang space. So, ito na yung magiging pinaka-admin account for Nextcloud. Press enter. Okay, so inabot ng almost 2 minutes yung creation ng admin account. So, normal lang yun. So, makikita naman natin yung prompt na successfully installed or created yung admin account for Nextcloud. Okay. And then next is i-open natin yung mga needed ports sa UFW or yung uncomplicated firewall which is built-in sa Ubuntu server.
Okay, after that, i-add naman natin yung localhost or yung IP address ng Raspberry Pi sa trusted domain list. Okay, medyo mahaba yung command. Again, yung isang parameter dito which is yung IP address ang papalitan ko lang. So, depende sa setup ng network niyo kung anong IP address ang naka-assign. So, sa akin, gagamitin ko ulit ito. So, 192.168.1.117. Press enter. Okay, so makakuha tayo ng confirmation na na-add na yung IP address. And then, ang last command is mag-create tayo ng self-signed SSL certificate. Okay, so once na natapos na yung pag-create ng SSL certificate, tapos na yung mga steps na kailangan natin sundin to set up and install yung nextcloud. So ngayon, mag-login na tayo sa web browser para matest yung mismong nextcloud application. Okay, open lang ako ng new tab. And then yung address na ilalagay natin is https:// and then yung IP address ng Raspberry Pi. Okay, then press enter. So, sa initial attempt or access natin, lalabas tong warning. So, remember, ang ginawa natin is create tayo ng self-signed certificate since ito ay local installation lang naman for local network. So, self-signed certificate muna yung ginamit natin. Okay, so pag nag-prompt itong window na to, click nyo lang yung advanced and then accept the risk and continue. So ganito yung message kapag Firefox browser. Sa ibang browser naman like Chrome, ganun din, may click nyo lang yung advanced and then proceed dun sa mismong site. Okay, so sa login, ang gagamitin natin is yung sinet natin na username and password. So, nxtcadmin. Then yung password, ncadmin12. Exclamation mark. Okay. Right, and then click login. Alright, so successfully logged in tayo sa nextcloud. So makikita nyo itong splash screen. And yan, may nextcloud application din for mobile devices available under Google Play and App Store. Close muna natin yung prompt. So ito yung pinaka-dashboard. And then sa upper left corner, click lang natin yung files. Alright, so yan yung pinaka-interface ng nextcloud pagdating sa mga files. So somewhat familiar or similar din siya with yung Google Drive or Dropbox. So dito pwede na tayong mag-create ng folder. Sample folder. Okay. And then from here pwede na rin tayong mag-upload ng mga files. So, click lang ulit ng plus sign, upload file, then search tayo sa documents. So, meron ako dito mga sample document file and text file. Okay, so, upload din na rin siya. Again, another file. Okay. So, from here, pwede nyo na rin i-view yung mga file like PDF, ito mga Word file and text file.
Yan. So, kinopy ko lang yung update text kanina. So, yan. Ma-review nyo na rin directly sa browser yung text file. Alright. So, basically, yun yung procedure kung paano natin madaling may install ang Nextcloud locally sa inyong network. Thanks for watching!